bag nga bigat. So ito, pantamanan sumrugan. Sapol tamanan ti kwarta. So napapansin nyo no, mag-Ilocano tayo ngayon. Kasi yung pasok natin yan, magpa-part time tayo sa Mishima. Yung mga kasama natin doon, halos lahat puro Ilocano. Kaya practice muna ulit mag-Ilocano. So dito yung mga kacycles natin sa Salvador natin. Pero sa kabilang gang nga lang. Nakikita nyo no, nakalagay safety first. Kaya paunahin natin buwaba si Nico. So tambay muna tayo no, habang hinihintay natin na may karga lahat no. Habang ginagawa yung wire rod sa kabila, sara muna natin yung dinagdag nilang karga dito sa coil. So ayan, nagsasara sila no. Sasara nila yung Leia, panali sa coil. So kasama si Nico, isang kasekits natin. Ayan no. Tapos na tayo sa wire rod. Ito naman tayo sa mga base. Ayan na yung kakarga natin. Oops. So lunch break na. Kumain muna tayo. So dito na yung service natin. Ayan si Tamisang oh. Tapos na tayo mag lunch break. So ito yung pakarga natin. Anong oras kaya tayo matatapos? So balik na tayo. So ayan, pakyat na tayo. So ito pa yung kakarga natin ngayong hapon. So marami-rami pa. Oops. Joke lang, may Jonabel pala ako. Ay, hindi ba pala nasara to? Gravity. So waiting pa rin tayo. Hintay pa rin. Oras kaya matatapos. So habang naghihintay tayo, panoorin muna natin yung naglalandian na ibon no. Sana all may kalandian. So hapon na tayo ng hapon. Pababa na yung araw. Jonabel oh, kanina pa siya nagpapakyut sa akin no. Naakit ako. Sila kabayan no, yung mga Pilipino, yung mga seaman dito. So waiting tayo sa mga welding. Kasama natin ang Mishima oh. So
Ito, binuksan ulit yung puta. Ay, puta. Tignan natin yung aeroplano kung saan niya idadrop yung item. Ay. So ayan, tapos na tayo. Uy oh, ang bilis bumaba ni Nico ah. Talagang tatay nito si Tagawasak. Onskares, kakatapos lang ng trabaho. Ito. Ito si Kuya George. Nyapay nga itibiyag ti Ilocano. Malpas ti trabaho. Agbartag. So, napulutan tayo. Tanda chef tayo ni Boss Ramos. Inuman na. Mabartag tadto yan. Ingga na rabi manan. So, kain tayo. Pantanggal na lasing. Para masarap-sarap ang tulog. So, ayan. Napakadaming garlic. Fried garlic. Sarap. So, napaka-good ship. Ito, bike na tayo pa uwi. Para makatulog na maaga dahil may pasok pa tayo kinabukasan. Sa wakas, andito na rin tayo. O, kailangan natin magpahinga. Hindi ko na mapasok yung susi ah.